Good morning, people! Welcome to another vlog. Si Sak nagre-ready na kasi nga may party siyang pupuntahan today. You're done? And guys, I'm going to Charlie's birthday. you're going to Charlie's birthday later, right? On the card. Ah, the card? Okay. Hinahanap niya yung card. Ayan, yung card. Okay, you write. Do you want me to write or you will write? You can write it. You want me to write and then you write your name, okay? That's mine. Okay. Pero magsulat ng pangalan ng pagbibigyan niya. Okay. Very good. Diyan si Kuya. Turuan daw siya. Oops. Eat. Si Kuya. Binubulungan siya kung anong spell. Good job, Zach. Now die. Yeah. A. Topic Y. Very good. Kuya na yung magsusulat ng wish niya. Wish ni Zach. He writes at 8. Yes, you will learn how to. See? Yeah. Good boy, Kuya. And then, what you gonna say? From Zach. From Zach. I know it's good. Oh, R, Baba, here. R before O. From. Oh, yeah. Yep. And then, who's that? I draw a picture. You wanna? Okay, don't picture here. What picture you want? Oh, on that Or side. here. Bigger. You draw those siya. 6. 6. 666. 6 years old na kasi dinamihan niya lang yung 6. Okay lang. It's alright. It's alright. Happy 6. It's alright, Kuya. It's gonna be 6. It's alright. He already put it here. You can draw here, Zach, if you want. That's can draw it. 600,000. Here, draw here. Oh, ang daming 6. That's just 6,000. He wants to put another 1, 2, 3, 4, 5. Oh, another 1. Para 6 na. 6 na 6. Okay. That's just 6,000. That's it, done. And Ang bilis niya mag-draw. Good job, Zach. Good job. Oh, ano naman yan? Oh, diba? Naging... Ano I don't know yan? how to do card very well. Ha? Done. Okay. I'm boss. A bus. Okay, that's enough. Let's go. Kagabi, binalot ko na pala, pero yung pinangbalot ko ay yung pang Christmas. Okay na yan. And si Kuya, ayun, ayaw niyang sumama kasi gusto niya raw mag-clean. Malapit lang kasi, dyan lang, malapit lang. Pwede ngang i-bike ni Sak yung bahay. Come on. Okay, we'll be back soon, Kuya. Dito na kami, guys. Is this the house? Andun yung my birthday boy. Okay, let's go. Bahay na pala kami, guys. And si Kuya, sabi niya, nag-vacuum daw siya. Mukhang nag-vacuum nga naman siya. Tingnan natin mamaya. And bago kayo umuwi, duman muna kami sa post office kasi meron akong package na dumating. Pag may time, i-unbox ko to. Ito yung maaga kong pamasko sa sarili ko. And meron pa akong isa na unbox ko na yun. Pero ipakita ko sa inyo kasi matagal ko na rin yung gustong bilhin. And finally, nabili ko na rin. And, yeah, mamaya, maliligo muna ako kasi pipick upin ko si Sak ng alas 12. Ano na, mag-11 na. And, ang party ni Charlie is 2:30. Andyan lang naman, kapitbahay lang naman namin si Charlie. And si Kuya, yun nga, sabi niya, nag-vacuum daw siya. So, tingnan natin yung kanyang nilinis. And, ayan, inayos niya yung couch. Ayan, and, yeah, nag-vacuum nga si Kuya. Thanks, Kuya! Gusto niyang kainin yung bigay ng teacher niya. Maligo muna ako. Mamaya-maya, Kuya, later. Ilagay muna natin to dito sa my Christmas tree kasi mamaya buksan natin yan. See you, Kuya. Pick upin na natin si Zach. Si Kuya ayaw yung sumama. Hindi pa ako nakapag-blower kasi nga alas 12 yung pick up kay Zach. See ya. How's the party, Zach? Nalampasan ko yung bahay. Ha? Good? Did you have fun?
Yeah. Okay, put your seatbelt, Papa. Mm-mm. And later we're gonna have a party, another party. I know. Okay, put your seatbelt. I just told them to my friends. Okay. What did you do there, Baba? Me. Yeah, what did you eat? Cake. And Fruit. fruits? Yeah, and fairy bread. Fairy bread. How come you don't make them? What? The fairy bread? Yeah. I know Yung how to fairy make bread is yung ano yan guys, yung alam mo yung maraming ano ba yan? Sprinkles. Sprinkles, oo, tapos butter lang. Why? Do you want that? Yes. Alright. Okay, put your seatbelt, let's go. Si Holly nakaligo na rin yun, oh. Ha? That's what's happened. Say hi. Hi. Did Hi. Holly want to party? No, not yet. What 2:30. 2:30, it's only 12. Ito yung package na i-unbox ko. May time pa tayo kasi 2:30 yung party ni Charlie. 1:28 pa lang naman. And bago ko ito buksan, ipakita ko muna sa inyo yung una kong nabili. Ito yung matagal ko na itong gustong bilhin. Pero lagi siya hindi available online sa website ng Louis Vuitton. And bago ko siya binili, tumawag muna ako kung meron sila. Pero every time na tumatawag ako, kilala na ako ni Mr. Andy. Hi. What, are you ready? Not yet. It's too early. It's like it's only 1:28. It's 1:28. Okay? So, yeah, tumawag muna ako kung available ba tong bag na to. Kasi matagal ko na talaga tong gusto. And, na-unbox ko na to guys. And, wala na yung, dati mayroon siyang mga bubble wrap dito. Pero wala na. Inalis ko na. And, ito yung bag na matagal ko nang gusto. And, bago ko to binili sa, kung saan ko man siya nabili, kinumpare ko muna siya sa mga ibang website and nakamura ako dito. Kasi yung iba, ano na, mahal siya. Tapos mukha siyang dugyo. Tapos walang box, walang dust bag. And eto, good deal yung pagkabili ko nito. Meron siyang dust bag and meron niyang box. And sobrang bango niya. As in, smells ah. Mabango? Mabango siya guys. Eto yung never full na GM size. Malaki siya na never full. Ayan. And sobrang linis niya. Ang wala lang sa kanya is yung pouch. Okay lang sa akin kahit wala siyang pouch. Ayan. Sobrang linis niya sa loob. And wala siyang cracking. Ayan. Although na siya, pitina na siya. Yun naman ang gusto ko sa Louis Vuitton eh. Yung may character na siya. Pero hindi yung parang dugyot, diba? Pero ayan, ang importante wala siyang cracking. Hindi siya madumi sa loob. And meron din siyang, and nandito yung kanyang code. Nasaan yung code niya? Nandito yan. Ayan, nandito yung code niya. And kung may naririnig kayong umiiyak na bata, yan yung regalo ko kay Holly na hindi siya ma-off kasi kailangan sirain mo yung box bago mo siya ma-off. And meron siyang eto, nandito pa yung kanyang parang, ayan, yung card. Louis Vuitton. Tapos may silica gel. Dalawa. So, eto yung nabili natin. Mom, I got you flowers. You got me flowers. Thank you. Say hi. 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 You ready? Yes. Yes. It's Charlie's birthday. Huh? Charlie's Of course, Charlie's birthday. Thank you. Binigyan niya ako ng bulaklak. So, eto siya guys. Oh, ang ganda niya pa. Hey, Mom. So, finally, nabili ko na yung aking gustong GM. Although, hindi siya brand new, pero okay lang kasi maganda naman yung kanyang itsura. Wala talaga siyang cracking. Kahit sa handle niya, wala siyang ano, wala siyang ano, sira. Ang ganda niya pa. Para sa akin, ha? So, yan yung ating isa na unang regalo ko sa aking sarili. And eto naman, sana hindi nakita niyo agad. Eto, buksan natin to. Eto yung dahan-dahan kasi baka masira. Naka-ano siya, naka-balot pa siya ng paper bag. Parang binalot siya ng mabuti. Excited ako dito. Maganda to ngayong summer na bag. Bag din to guys. Ano pa ba? Anong oras? Tinitingnan ko yung oras guys kasi yung mga bata, hinihintay nila ako. Hinihintay nila ako. And every time na bumibili ako online ng mga, pag bumibili ako ng bag, tinatanong ko kung ano ba, kung
Kasi ayoko yung amoy sigarilyo. Ako yun ang lagi kong sinasabi ko. So, ayan yung, mayroon siya ditong ano. So, ayan, wala na. And, nakabalot ulit siya na. Ayan, maliit siya. And, makulay. Ito yung tan-taradan. Small lang siya, guys. Yung Prada. Ayan. Ang pangalan niya is Kanapa. Ito, may card to eh. Card. Ito yung card ng bag. Ayan. Ang sabi dito, Kanapa Rosso. Ayan. Ito yung kanyang kulay. Kanapa Rosso. Ang liit niya, guys. Pero ang cute-cute. Ayan. And nakalagay Chona. Kanapa. Ayan. Malinis siya. And wala siyang amoy na sigarilyo. And ayan yung kanyang ito yung may sarili lang. Kasi mahirap siyang ipakita. Parang ako nagbebenta dito. Nakalagay. Made in Italy. Hindi ko alam kung makikita nyo, ha? Hindi nyo ito makikita, guys. Picturean ko na lang. Basta made in Italy. And meron siya ditong konting ano. Ayan, para yung dito. Basta may puller. Mayroong leather na maliit. Ayan. Hindi ko alam kung makikita nyo. Ayan. And then, sa packet niya, malinis naman. And ayan, ang cute niya. Maliit lang. Pero wala siya yung ano, yung malaki kasi nito, may ano siya, may, tawag nun? May strap. Ito wala. Ganyan lang siya. Cutie-cutie lang siya, oh. And yung isa, and meron siyang pa-dust bag. Ano to? Ay, hindi. Parang may pa-gift siya sa akin. Ah, basic. Ano to? Ah, meron siyang binigay sa akin na. Wow! Oh, kasya kaya ako dito. Thank you! Hindi tayo dito kakasya. Pero ang ganda ng tela niya. Malamig. Yung malamig na bagsak. Wow! Thank you! Iconic ang nakalagay. Size 8. Ang cute! Thank you! Akala ko ano, dust bag. So, ayan. Meron siyang parigalo sa akin. And, pangalawa, meron siyang dust bag. Ano lang to, guys? Same lang din ito ng pinakita ko sa inyo kanina. Red. Ito nga lang, black. Diba? Bakit dalawa? Wala lang. Nagustuhan ko kasi ang cute-cute niya. And, naka-discount ako ng very, very light. Ayan. Red. Black. And, also, may card din siya. Meron din siyang card. Naka-attach pa siya dito, oh. Kunin natin yung card. Ito yung, sabi dito, Kanapa Nero. Ayan. Ayan. So, meron siyang pa-card. And dito, may ganito siya. O, nandito pa lahat. Kanapa. Mayroon pa siyang card. Ayan. And etong isa, saan to nabili? Sa Kyoto. Takashimaya. Eto, saan to nabili? Walang nakalagay. Ayan. So, eto yung aking maagang pamasko sa aking sarili. So, ayan. Yes, dalawa guys kasi nakyutan ako and nakamura kong very, very light. Compare sa mga, kasi bago ako bumili ng bag, tumitingin muna ako sa mga online, yung mga, ano talaga, yung mga high-end na second hand. It's not time. Later. Okay? Later. You want this? You want one? Okay, hold. This is my bag. No, that's my bag. Show me. So, ayan, pig-isa kami ni Holly Jo. Guys, this for my... No, I didn't buy that. This is a little bit. I didn't buy that. No, In a, what? in What? Hindi yan para sa'yo. At Papa's. Papa? When we go to Papa's house? You gonna wear that one? Yes. Hindi. So, yun na guys, yung ating unboxing. And ito yung aking maagang pamasko sa aking sarili. So, meron tayong GM. Finally, nabili ko na to. As in, sobrang tagal ko na siyang gustong bilhin.
And yeah, ayan, nakakuha tayong maganda pa. And yung presyo niya ay tama lang din naman sa kanyang itsura. Ito na yung Christmas ko sa sarili ko. And yeah, kung ayaw nyo tong video na to, skip nyo tong part na to. And maya-maya pupunta na kami sa birthday party ni Charlie. Pero hindi ko alam kung makakapag-vlog ako doon. Pero baka picture mag-insert ako. Is it hot? Daddy, you have the hair on. It's getting hot? Yeah, it's very on. Oh, well, earlier was cold. So, yun na guys, nandito na yung mga boys. 37. Okay, so mamaya na lang ulit guys sa party. Kung makakapag-vlog ako doon, hindi ko alam kung pwede mag-vlog doon. Kung hindi, picture na lang mamaya. Kuya, come here. Tingnan nyo si Kuya, oh. Eto, nabili ko to sa Philippines pa. Maliit na, pero gustong-gusto niya pa, oh. May picture ka, hindi ko lang alam kung nasaan. Ito yata yung pinasa kong, basta, mayroon siyang, may pinasa akong picture nung may kumukuha sa kanya nung umuwi kami, pero hindi naman natuloy kasi nga, sa Bicol kami. Yeah, tingnan nyo na si Sak. Ang lakas, Sak. Ang dami mo ng sugat-sugat. Kasi sabi ko, This was nothing. ha? This was nothing. Come here. So, ito yung binigay niyang damit, guys. Maganda siya. Ayan, oh. And, ayan, size 8. And may tag pa talaga siya. Tapos, mayroong nakasulat na Japanese. Ayan. Thank you. Thank you, ate. Ayan. Who's that from? OOTD tayo, guys. Kasi yung mga narinig niyo si Sak. Ayan, ang suit ko ay white na, ayan, sa Calvin Klein ko siya nabili. And eto, bigay ito ng pamangkin ni dyan sa akin na yung magaan lang na pants, flowy siya. And yung current favorite ko na chinelas ngayon, sobrang comfortable talaga to guys. Ilagay ko yung link kung saan to galing. And gamit ko na yung bag. And so, yan yung ating OOTD today para sa party ni Charlie. So, see you. Come on. Where's your shoes? Baba, where's your shoes? You have to have shoes. Come on. I want to go myself. Where's your shoes? Come on. Ayaw ni Holly magsapatos. Nawawala yung isa. Andito lang naman kasi yung party. Nandyan lang. O, kapitbahay lang namin. Ha? Alam mo ba kung saan? Sa likod ba? Ano ba kayo? Oy, be quiet, be quiet. Be quiet. Ah, over there. Dito maganda kasi sa outdoor yung party. Yun sila. Kapitbahay lang talaga. Yan yung bahay namin. Dito lang. Come on, okay. Ayan si Kuya. Where's the card? Oh, Holly has it. Ah, okay. Andun sila Kuya, oh. Dito ako sa my tent. Ayan. Ang cute ng bago lang daw yan nagawa. 6 weeks nilang ginawa. Ayun si Holly. And you took forever to get down there. You walked straight in the house. Yeah, I know. I fell asleep to the couch. You like it? Natin itong kami house ni Charlie. Bagong lang to. Aray! Boat siya guys. O kasi may parang sa boat. Ayan, ang cute. Tapos may pag ganito, oh. Basag nga lang, pero ang ganda. Pwede kang makatayo. Nakatayo ako. Malaki siya. Ayan, nakatayo ako. Ayan, meron pang space. Ang cute. Ayan. May mga pangalan ng mga Lexi, Ella. Hi! And ayan, meron ditong mga toys. Ang ganda ha. Tingnan nyo yung window. Sliding window siya guys. O, saan ka pa? And ayan, yung may hagdanan, papunta na yan dun sa slide. Nandun, oh. Ayan, and dito pa, meron pang sliding window. Ang cute talaga. Para talaga siya totoong bahay na boat. Bahay na boat pa. Ayan. And may pintuan din. Ang cute. Ang cute, oh. May pintuan siya, oh. Ang ganda. Sila lang daw gumawa. Are you happy, Baba? Yes. Be careful. Be careful. Mom, touch me. Okay, I'll catch you. Ready? Come on, ready? Ready? Get it? Hurry up!
Okay, I'm going now. Come on. And yung ano niya, dito sa slide, mayroon din siyang ano, ayun, yung parang steering wheel ng boat. Tapos may baganyan. Oh, di ba? Ooh. Ang ganda talaga kasi may swing, may slide, may sand pit. Tapos yan yung boat. Ang cute. Houseboat. Yes? You wanna get off? Go. Yay! Hi, Zach. Huh? Pardon? Kuya TJ. Ay, naghahabulan sila. Masaya siya dyan, oh. Careful your eyes, ha? Nandun yung tent, oh. Nandun yung mga pagkain. What's that? May dinosaur, oh. Nagutom na yung singer slash dancer ko, oh. Ito yung kanyang food. Ha? This is Chona. Okay. Sit down. Okay. Here, oh. Put on your lap. Put on your lap, Baba. So, ayan yung food niya. May meatballs, fruits, and crackers. And, ayan. Ha? Okay, sit down. Good girl. It's alright. Here, oh. I'll add a lemon. Maybe. Yummy? No, I don't think I'll be home. Are you having fun? Ha? Akin na yan. We're going home soon, Baba, okay? Ayan yung, ano, one. Na, hindi siya balon. Yung parang, ang tawag dito? Ewan ko, basta yan yun. So, are you having fun, boys? Ha? Are you having fun, kuya? Is that Baba? Busy si Holly. Ano na sila, oh. Ben, we're going. Hi, Zach. Are you having fun? Yes. Let's go home. Let's go. The party almost over, Baba. No, look. It's almost no kids here. That's all big boys. They're drinking. Yeah. Hey, Ben. Where's Kuya TJ? Where are you? Oh, you're driving? Ito yung my birthday si Charlie. Hi, Charlie! Hindi pa siya nakakalakad, ganyan lang. Pero almost daw, sabi ng mami niya. Toot toot! Okay, come on, come on.
gonna make my hand right now. Slowly, okay? I'm making my hand. Cutie. Yeah. Watch out. Ready? Woo. Ayaw pa nilang umuwi. Nagsiuwian na yung iba. Ayun si Sako. Parang sila na lang yung natitira. More? Ooh. Careful, Baba. Stand up, please. Si Kuya nasaan kaya? Where's Kuya? What? Okay. Wait. Why? Si Saksasali. Wait, Baba. Wait for Mommy. Wait for Mommy. No. Niago. Oh. No, you left me. You left me. Papa daw. Okay, wait. Okay, wait for Mommy. Wait, don't go yet. Oh, sorry. May static. Wait. Iniwan. Come on, Zach. Ah! Okay, ready, get set, go! Uwi na kami ni Sak at saka ni Hoy, si Kuya nagpaiwan. Ayaw niya pang umuwi. How's the party, boys and girl? Boy and girl pala. Hoy! Kuya is coming. Come on, hurry up! Darating na rin kasi si Jen eh. Hinahanap niya si Kuya TJ. Magluluto na ako ng dinner kasi alas 5 na and parating na si Jan. So, yun na yung vlog, guys. Sana ma-enjoy nyo. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Bye. Say bye. Say bye. See ya. See ya. Bye, guys. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Kasi nandito lang si Jack. Daddy? Good luck. Mga pagoda ang mga tunga niya kasi si daddy niya mag